Good day mga ka-Promdi. Ito yung aking backyard ngayon. Marami akong ginagawa although hindi ako nakapag-vlog dahil na sobrang ako talaga sa sakit. Inaatake ako ng hika, sipon, ubo at may trangkaso rin ako. So kahit nandito lang ako sa bahay, hindi ko sinasayang yung oras ko at yan na unti-unti kong inaayos ang aking garden at positive naman yung dating niya. Ayan, very lush ang aking mga halaman ngayon. Medyo umuulan kapag bandang hapon at gabi malamig. Kaya yan ang gaganda ng aking mga halaman. So, hindi ako makapag-vlog ka from this. So, abangan nyo na lang ang mga susunod kong vlogs sa mga darating na araw. Ayan po.